technological colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check atod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sendo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Hulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng sabi mong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang birang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na naina mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sagkon ngunyan.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga top asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing. Materials na mababakal sa ngo. Bueno mga tugang, balik kita sa satuya pong programa. Igwa po digdi yung obituary notice Tatang Kundalan. Pangapunan, komentaryo, suwestyon. I-text lang sa moyang text line number 0981-674-2530 0981-673 or 0981-674-2530. Na programang ini iguaman na pakulo arachan ano kung sisema katuod kan titulo kan na sonata may premyo pwedeng load or regular load sa endong cellphone. ₱50. Tapos sigwa pa kitang patuod. An makahula or an makasimbag sa tamang kasimbagan. Ag kumanggiraray ki ₱50 regular load. Ngonya napit sa 20 ano an aktibidad na gigibon digdi sa siyudad kan Iriga katakod kan Tinagba Festival Celebration 2023. Bako po itong dahil po pwede itong ang ituod nito itong boxing ni Don Hugo sa ni Jambo Bibo. Tayo ito ano to 20 city kayo dito gigibuhon ano. Pangyayari nga niya ako yan. Challenge accepted na kaya pala ni Pading Don Hugo. Ta siguro man, pig-angat man siyang magbugtian sinda dyan sa plaza ni Jambo Bibo. O kaya, accepted niya man da po ang angat na yan. Pero dakol na mga taga-media nag-pipresentar na magdaralan, as in referee, mag-board of judges, maging membro kan hurado. Saka may mga lady broadcaster na gustong maging round girl. Si Mading Tiri Iraula, ano, round girl o ano?
sa maging Board of Judges. O tapos si Edward Bandol saka si Arman Reyes pwede rin maging mga referee. Ano pa di? Saka si Rizal Paharis, yan. Pwede maging mga referee. Kami, NRP-NDC kayo, masilong sana po kami. Kung magkadaragusan man ang boxing fight. Bigaabangan pati na, kadakol bagang interesadong magdalan. Sa nakabali man digdi sa dapat naka-live stream, araw ka tong igwa pati dyan live stream na magayunon bagang signal gamit kang LGU. Tangarig, i-live taman lagod digdi. Pero depende sa kontrata. Dapat may kontrata man kami digdi sa live streaming nindo, ading doon and Jambo Bibo ta i-live ta ang coverage kan sa indong boxing ni Don Hugo. Sa post ni Pading Don Hugo na basa ko bagat ko. Garo inaako niya na talaga. Mayo ng dulagan. Sa indang laban sa boxing. Ni Jambo Bibo. Yan. Kami nga niya ako ilalive coverage min eh. Mag-request kita sa LGU ng live stream bakong ice cream live stream na mailing bako lang sa Pilipinas kundi worldwide ang laban na ini. Garo laban ni Pacquiao sa kani Marquez ini tapos si ang mga Board of Judges kani pigi-isipan balan ni Pading Don kung siya pwedeng maging mga Board of Judges pa kayo kami ready pong magsilong sa February 27 sa boxing match sa Don Hugo versus Jambo Bibo dyan sa Rizal Park. Nagpasalamat na si Pading Don Hugo. Thanks for Mayor Rex for accommodating our request that our boxing match be included as one of the events of Tinagba Festival 2023. Challenge accepted sabi ni Don. Sa garo angat man ni Jambo Bibo na magboxing sinda. Uy, garo niya ako mayaman ining duwang mabakbakan na ni. Tagaro na ko nagpipresentar mag-sponsor. Kami man, pag may kontrata kami digdi, sa pag-coverage kani, basta ila-live coverage mo yan, Total, iguamang kitang libreng palan, soft drink sa popcorn. Kung ini po madadagos, perting bakbakan ini, perting dalanon ini, perting postahan ini. Iguan na tulos Titerex na ang laban na ini, purustahan pala ini. Yan, tawagan dyan, may CSGs, may CTGs, may, pwede man kayo yun araw kayo depende kaya ngayon kung, limbawa, mahiling nindan ang tindog ni Pading Don na medyo lamang talangkaw, medyo saditanawak, tahalangkaw, baka yon llamado sa tawagan, baka mga pungko 20 o CTGs ang tawagan kung sa bulang. Pero sabi ni Philip Barasina, garo nga malyamado dyan si Jambo Bibo, tanong niya ako, kanaman nga, padi, dakula nga hawak ni Jambo Bibo kisa kay Pading Don Hugo. Gusto mo niya akong sabihin, mabaliktadan ang tawagan. Pwede nga yung CTG si Pading Don. Garo imposible man niya ako yan grabe na niya ako ang puro practice baga. Sige na niya ako ang pakondisyon ni Pading Don. Sige ng jogging. Malay mo man niya kung si Jambo Bibo, sige naman yung dalagan. Sige na ngayon pakondisyon man. Kaya pwerte ngayon yung laban na yun O dakol lang nga nagpipresentar na mag-round girls, mag-referee.
sa bakbakan na ni Don Hugo sa kani Jambo Bibo kan Iriga City. May mga naghapot tanong ngaya mga broadcaster baga ngaya ano uli mingin trabaho ninda pagbarita pagkomentaryo. Ano nga ta boxing na ang gustong lago na profesyon. Tangarig po sigurong magkatarapos-tapos na sa isyo. Taday nagkakaralinawan kan mga isyong pigpaparaturoker ninda both sides. Kung sisay ang pwedeng paniwalaan kan publiko. Kaya agiw na lang gayud sa bakbakan, sa suntukan. Pero kung ini dahil madagos na boxing na ini, tangarig abo man gayud magkakurulugan na maray. Para mo unboxing may nagduduruguan man. Maray kayan agiw na lang sa pumpyang. An madaog sa pumpyang kukutuso na lang ang muro. Pwede man yan. O kung dahil man itong kawat kan mga iba dyan na nagpupumpyang tapos may plastic bottle na pigpupukpok ang kamot. O yarog na lang gayud yan kung dahil madago sa buntulan. Si Pading Don Hugo and si Pading Jambo Bibo. O yan, ha? Tapariyo man kamo broadcaster. Pero kadakolan maabang ka ini. Laban na ini ni Don sa kani Jambo. Or Jumbo. Ako nga ni, gusto ko man makadala na boxingan ni na broadcaster. Dahil yung tamang ko na baka 1 round pa lang, harapay nata. Ang mga broadcaster, mamanggayong exercise. Depende kung nagkakaigwa lang ng okasyon ang KBP, nagkakaigwa man ng basketball tournament. Pero madaling magharalhal. Ano? Ako nga ni, lakaw-lakaw lang, halhal na. Yan pang boxing, hindi masakit yan. Kundi maray man po yan, tangarig at least pwedeng kung mga sa high schoolano, baka gusto man nindang mairawasan sa indang init sa pagmati. Garuga ano ton lamang, ano. Anyway, bayaan ta na yan na banindang yan ta, 27 pa man yan. Oy, dyan man sa Bao Camarines Sur. Ining Vice Mayor man dyan, nagsakit na bagadang ma-interview kan mga taga-media. Ini pati ang mga alalay da kani mga black in men in black uniform. Daog pa ang presidente kan Pilipinas. Uy, mga tugang sa ini yung dyan palan sa Baaw, si Mayor Jeep Bisinyo, saka si Vice Mayor Jerry Brisinyo napapabarita bagang garoyo daan masalpakan or mabakbakan sa masunod na eleksyon. Ay, good morning palan kay former Vice Mayor, Councilor Cherry Sapugay. Ini tagraduado ni sa College of Law, bagay na naman na maging Vice Mayor Giraray. Kung talagang madagos na mabakbakan, ini pong si Vice Mayor Jerry Brisinyo asin si Mayor Jeep Bisinyo. Basta dahil magkurudutan mga busing, dahil ikaw magkurudutan na. Oy, inida ang cheese na plane galing Bicol Airport na nawawara.
o inahiling na bagada dyan sa may harani sa crater kan Vulcan Mayon. Nag-crash, ano? Sana buhay pa man itong mga nakasakay kayan, saka itong mga piloto. Kaya rakan man lugod kamukan mahal na Diyos na maisalbar. May mga rescuer na ipinadara po under local government, saka iba pang mga rescuers para haranapon itong mga nawawara na mga sakay kaining sinambit ng eroplano. Sarong sadit na private plane ang pinaghahanap na natagpuan na. Dahil po baga kaya kan maraot ang panahon, siging oran-oran. Ang pangajita lang po, sana ligtas man ang mga nakasakay. Mga piloto, pati mga mekaniko kaya. May mga tugang saro pa sa baretang nagbungkaras baga. Vice Mayor, 5 pa, toda sa ambos. Gadan po ang Vice Mayor kan apari Cagayan, asin 5 pang kaibanan kani. Kan pagbabadilon, kan mga day pa nabibistong suspect. Aba, pinauranan pala ning bala ini yung Vice Mayor sa kapag-iriba, no ha? Na naka-uniforme da akan yung naka-uniforme daan mga suspect nin kana ano ni uniforme kan PNP an sa indang linulunada na ban kasod mga paggaga sa Bagabag Nueva Vizcaya. Binisto ang mga nagkagarada na biktima na sinda Vice Mayor Romel Alameda, 49 anyos ka na pari Cagayan, asin Alexander Agustin de Los Angeles, 47, Alvin de la Cruz Abel, 48 anyos, Abraham de la Cruz Ramos Jr., 48 anyos, pare yung mga taga-barangay Minangga, Apari Cagayan. Jan Duane Banag Almeida, 46, kanapari asin sa Ropang Davis. Aday na kuhaan pangaran. Naglalataw sa inisyal na investigasyon kan pulisya. Nainot na hinarangan kananom na mga suspect ang kahabaan ka National Highway. Sa sityo Kinakaw gamit ang barikada ka na Imbi Duki Elementary School para mapapundo ang linulunadan kan biktima bandang alas 8:45 ninaga. Kasunod kani tulos na pinauranan nin kan mga suspect nin bala ang linulunadan ni Almeida asin mga kairibanan kabilang sa si Almeida sapat na diniklarang mga dead on the spot. Mientras na andua, nagadan, mientras na binubulong sa Region 2 Trauma and Medical Center. Ang mga suspect na nakasulot nin uniforme kan police, tulos na nagdurulagan sa kay kansarong white Mitsubishi Adventure, SFN 713, base naman sa nakuang ebidensya kan sa pagikan CCTV asin pahayag ka nagkapirang nakahili. Sigun sa pulisya nagsasagibo na sindanin manhunt operation matapos na magdurulagan ng mga suspect pasiringon sa Sulana. Iniimbestigaran man ang lunadan kan suspect na sarong government vehicle. Si Almeida nasa
sa iyang ikatulong termino bilang Vice Alcalde kana Apari. Hoy, likay, mga tugang. Mainit, madugay ng eleksyon. Ay inaambos na. Pambira. Nauuso daw ang linog mo niyan, Pading Cha. Malata magnitude 4.9 man, na linog tuminama sa Surigao. Ay pangyayari, ay grabe man. Sana maglikay po kita ngamin na dahil man lugod, para yung kita kan maladyo sa limang linog na ini. Magnitude 4.9 na linog, makusog naman po bagayan. Ang 3 point something lang aning linog, mamamati mo na ang yugo-yugo. Yan pa daw na nasa 4.9 na linog tuminama sa Surigao. Torque, itong sa Syria, grabe ito. Gulpi ang nagadan. Ako na gustuhan ko itong anong apod kayan sa simbahan ni Father Aguilar, itong homily niya. Na pirmi kitang mga sa satuyang kagurangnan. Asin sa mga taong nagkasala sa satuya, ipangaji ta sinda para mapatawad ta. Forgive and forget. Ika nga, ang gustong sabihin sa Biblia, kan sa tuyang mahal na Diyos, mahalin ta daw ang ating kaaway at ipagdasal para maramdaman natin na mahal natin ang ating kaaway. Pero masakit gibuon bagayan pa di, kaiwal mo, para pangaji mo pa. Tapos, mahalon mo, love your enemy. Sabi baka kaya sa Biblia, sabi kan sa tong kagurangnan, love your enemy. Asin patawadon mo. Although masakit po, pero kung mag-ibo tayo yan mga tugang, nagrahin na talaga. Amakon mo yan na love your enemy. Saka, para maging mahalin mo ang enemy mo, manodan mong ipagpangaji. Saka sa endang, sa homily ni Father Aguilar, kasudma, igdadaw ko sa live coverage ka NARP, hindi si kaya daaga, alas 6 bagato padi hanggang alas 7. Na pag sinampaling, sabi baga ngayon sa Biblia, pag sinampaling ka sa walang pisngi, sabi na kang kagurangan tayo, tao mo pangayaan o tuo mong pisngi. Wala, tuo pala niya ako ang tama. Okay, ini si Jambu Bibo, sa kasi Donogo, sa medyo mainit na talaga, o dapat arog na lang kahit kayong gibuhonin do. Sundo na lang nindo. Na kung nag-iinitan na ka mo, si gustong magsunod kan tataramon sa Biblia na si may kaanggutan sa saro sa endo, kung si Seman, o di tao na ang kabangang pisngi, ipasampaling na itao paan sa too, sa kaan sa wala. Tayo man sana nasa Biblia, dangan ipangajian sa imong kaiwal. Asin padangaton mo ang sa imong kaiwal. Ayan dyan sa misa kasudma, sa humili. Dapat pala naarog na lang kayang kibuhon mga tugang. Kung siya manaanggot sa tuya, magpasampaling na kita, sa wala, itauta pa ang sa tuutang pisngi. Dangan ipangaji ta pa, asin sabihan tang pinapatawad ta ka na. Dahil pinatawad ka na kang Diyos sa langit. Dapat pala naarog na lang kayan pa, di ma yung krimen na mangyayari. Di ba? Digdi sana sa tuyang kinabahan. Kung susundon talang ang tataramon kan sa tuyang mahal na Diyos sa mga Biblia, na dapat pala na arog kayo ng gibuhon ta sa mga naaanggot sa tuya. Kung sinampaling ang wala tang pisngi, itao tapaan sa tuo. Tapos sabi yung tapa na pinapatawad ka na. Pinapatawad ta ka na, pinatawad ka na kang kagurang ng tang Jesucristo. Saka ipinagpapangadji ta ka panantig. Yan, arog pa lang kayan pa di, grabing pagpakumbaba.
grabing anong apot yan pa rin. Itong nagpakumbaba ka na, tapos nagpaka-ano ka na. Kumbaga sa surrender ka na. Abo mo nang iwal eh. Harap pala niya ako yung gaya. Pero medyo masakit niya ako yan. Masakit man niya ako yung pagsubok talaga kan mahal na Diyos. Kung dahi ka man ang gantuod na sampalingo na lang, man dahi ka man ang paling man ang gano'n. Kung di masakit yan na sinampaling na nganing wala, itaw mo pa rin sa too, ay masakit. Pero tayo ang kagustuhan kan mahal na Diyos, sundon ta. Pwede mga ito kang mahanap buhay kami ni Paring Cha, an oras 10 to Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart
dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na estasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines, followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga, weekdays, 6 to 7 p.m. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magbriting. Lo, grabe ka, ma'am. Para ako nagkakawat ni Wikina. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 32, 32. Ang isiki ay... Yung pala dyan. At ang isiki ay... Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan dito sa Iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunyan? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tatay-do. Sisi, tatay-do. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Sabi daw. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 1332. 1332. Ay, nako. Pwede man, ano? Nisyong, pwede.
sabi ko na sa imo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka, witing. Mga tugang, balik kita sa programa. Salamat paring Chabi na obra sa mga anak buhay. Good morning man kay Chief Abilindon Toralio and kay News Director Philip Baracena alias DJ Pugi. Halo-halo espesyal sa Indong Antabayanan, ano? Uy, madali na pa di ang pakuros, ano? Dahil makwarisma na naman kita, makomemorar na naman kita kan Lenten season. May live coverage kita kayan, drama, 7 Last Word. Tama ba yung padi? Itong tataramong kan sa tuyang kagurangnan. Kaya sa mga ma-sponsor po, welcome kamong maray sa Muya. Ang intirong kinabanbaga, Christian World, nagkukumemorar kaya. Semana Santa. Tapos may pangurus kita kayan. Anong aldaw kang pakurus pa di? Mayo pang schedule, ano ha? Men that to art dust and unto dust thou shalt return. Sa alikabok kita mabalik. Sa mga Catholic region, pinag-ano po ini. Siselebrar. Kasi pinagkukomemorar. Kaya sibot na naman ang sa to yung mga schedule of mass sa mga simbahan Katoliko. May procession po kita dyan na maihiling, maiibanan. Sa mga simbahan, may mga schedule of procession po yan. Na kita mapinitin siya, tapos igwa kitang ina-upload na fasting. Ang ibang tao kaya mag-fasting 45 days. Si Kristo nga rin, nag-fasting man po baga. Para sa cleansing, kan sa tuyang kalag. Tapos may mahiling kita katong mga nagpipinitin siya. Sa kaigwa dyan naglalakaw ng mga nakabitis, na gusto manindang agian ang sakripisyong inagian, the pain of, the agony of pain. Itong sakit na inagyan ni Jesucristo. Kaya ikaw kita dyan na mahihiling na mga Passion of the Cross, mga nakabitis ng penitensya, maglakaw na bigrarapado ang likod. Si Kristo mahihiling dito, may mga drama na naman kita dyan na mahihiling na may nag-aktong Kristong pigbabadas, pigpapakol, ano? As in, ipinapako sa krus. Ano ba nga ni, totoong nagpapapako sa krus? May mga street passion. May mga mapapasyonan naman po sa mga panatang nagpapapasyon. Mga panata kita na itong Bibliang pagpasyon kinakanta.
Tapos pigandaan man siyempre, bakong karne ha. Bawal ang karne pag Semana Santa. Saro yan sa sakripisyo na. Gusto ko daw pasalamatan ang number 1 na nag-sponsor sa RPNDCKI sa satuyang Clinton na coverage. Madadangog din do sa Moya Digdi ang 7 tataramong kang kagurangnan, ang drama kay na boy agi-agi ni Jesucristo, mga mas na naka-schedule. Salamat kay Mrs. Hilda T. Salcedo, owner of Salcedo Eatery located at Guevara Street, San Roque, Iriga City. Di ma-order dyan na mga masisiram na putahe or ma-dine-in. Pa-share lang kamo dyan ha. Pwedeng i-call sa 0950-231-9079. Thank you, Mrs. Hilda T. Salcedo, owner of Salcedo Eatery dyan sa Guevara Street, San Roque, Iriga City. Naka-tune in. Mapusugon ngaya, Joey, an sa mo yung radyo. Good morning sa mga suki, sa mga nagkakarakan dyan. Abang siram pati kan mga luto dyan. Ang mga gwardya baganin doon ngaya, Joey, di nagbabara ka luto, ulam. Si Cha ngaya, saro yan sa pigdadangog kong programa kayan, sabi ni Ma'am Nahilda, gusto ko ngaya, nagkakaedad ako, nagboborbayli kan mga patugtog niyang mga Bisaya, Bicol, and mga Chatcha. Hindi, rumanya ko nagkikidul-kidul sa pagbabayli. Sa kaugmaan ko kan mga magagayo na music. Sa Ballroom Fiesta Hour ni Mr. Charlie Binaobra. Hali-hali ko nang ipigdadangog. Dawa sa inyang radyo yan nagduduman. Garo niya ako, pigusubaybayan mo pala niya ayuta mga makonsilo pati kaya ngayon sa iyang mga adlib. Araw ngayon kan na mga 10 tugon sa mga paraino. Igwa ngayang additional naman na bago itong 10 tugon sa mga ikakasal. Yung maranggat pa din. Sikat-sikat ka palang pa din. Kaya man ang paradangog mo halo-halo, mga lola-lolo, mga Mr. and Mrs. Ayaw na dyan kabali na sa mga balo, sa mga millennials, yan, halo-halo pa din. Ang boses mo na kaya padigaro si Ray Langit. Malambingon ngayang masiramon ngayang maridangogon sa talinga. Igwa kaya baga nga yung boses ng announcer na wala, una mo nga itong inipit na na inirola ang boses nga ni Cha, suwabing-suwabi. Sunong-suno ko daw nga ang boses kaya. Kaya pakikumusta mo naman lang na avid listener nga ko niya. Yan, o kaya, padi, pag nagprograma ka, pag tagabation mo, si Ma'am Hilda Salcedo, Sa mga may kumpleanyo mampungo niyan, palayogan mimang kamuning happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sana magpakanton mang kamo. Ano man daw ngayon kanton. Oy mga padi-madi, good morning. Belated happy birthday kay Mayor Rex Oliva, kan Iriga City. Barita ko, sudma da, pwerte so, okasyon, so selebrasyon. Gulpi ang nabasog, gulpi man ang naboras. Pero nag-feeding program pa da si Mayor. Na nagkaperang barangay sa siyudad kang Iriga. Bilang pa kumpleanyo niya man.
Hoy duman mga tugang sa Ganbanda ikakasa sa bahagi ng Mindanao kasunod kan Lanao del Sur Governor Ambos. Grabe surunodan bagang Ambos na naman padi. O yan mga politiko daw magtaga-ingat ka mo. Nauusuan arambusan ngo niyan. Magpapatupad daw po ang Philippine National Police ng gun ban isa lang sa ilang bahagi ng Mindanao. Kasunod ng pananambang sa Lanao del Sur kung saan nagtamo ng sugat si Governor Mamintal Anjong Jr. at napatay ang 4 niyang aides. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nitong Sabado na sususpindihin ang permit to carry firearms sa Maguindanao, Lanao del Sur at sa 63 barangay sa North Cotabato sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dahil man po binanggit ni Azurin kung kailan epektibo ang gun ban. Noong February 17 na iulat na dumaraan si Anjong at kanyang konvoy sa sitio landslide patungo sa munisipalidad ng Lao nang atakihin sila ng unidentified gunmen. Nasugatan ang gobernador at miyembro ng kanyang staff at kasalukuyan nagpapagaling sa ospital. Subalit, 4 sa kanyang police escorts ang napatay sa ambush. Sinabi ni Azurin na posibleng clan feud ang motibo sa pananambang. Okay, padagos pong inimbestigahan asin posibleng magkagapo kanina po na gun ban sa parte kan Mindanao. Kasunod kan nangyaring pang-aambus sa Lanao del Sur Governor. Aray upamang bagapadi ang eleksyon sa barangay sa national and local election, pero mainit ang politika gayda or mga isolated cases. Pero may vice mayor ba nga ning inambos man pangyayari Mga tugang, likay kita sa mga pag-urana ini, sa mga binabang lugar. Ingat kita sa dingge. Pag matubig, may mga stagnant water, iniistaran po yan ng dingge. Ang dingge, nakakagadan ini. Sa Kasalinog, sabi kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology na posibleng may mangyari na magnitude 7.8 na linog anumang araw mula ngayon sa Pilipinas. Ay Diyos ko, wag naman po sana. Ito mismo ang sinabi ni PBOLC's Director Teresito Bacolcol sa isang panayam kaugnay ng magnitude 7.8 na lindol sa mga bansang Turkey at Syria na ikinamatay ng mahigit 41,000 katao at ikinasugat ng libu-libong iba pa. Marami pong nagibang mga building at bahay doon at mga natambunan, buhay na natambunan ng lupa. Natabunan ng lupa at na-rescue. Yung iba nakuha buhay, salamat. Yung mga namatay po, ipagdasal natin ang kanilang kaluluwa. Bilang patunay, ipinapaalala ni Director Bacolcol na nangyari na ito sa bansa noong July 16, 1990 nang tumama ang magnitude 7.8 sa Baguio City. Ay kaya palang pali duman sa Baguio City, may mga nagkarak na tinampo. May hotel nga ni duman na nagbagsak man. Nangyari man sa Cabanatuan City hanggang sa Dingalan, Aurora. Lumika ng malaking bitak ng lupa ang lindol na ito mula sa Cayapa, Nueva Vizcaya hanggang sa Dinangalan, Aurora nang maapektuhan ang Digdig Fault. Mula naman sa Nueva Ecija, bumitak din ang maraming lupa sa ilang lugar sa Pangasinan hanggang sa Baguio City. Maraming gusali ang nagiba, gumuho o nasiraan maging sa Metro Manila dulot ng nasabing lindol. Ang Philippine Fault, itong tinatawag na Philippine Fault,
ang isa sa mga dapat na bantayan dahil bitak ito ng lupa mula sa Bangi, Ilocos Norte hanggang Mati, Davao. Yan. Dangan mula may paniniwala pa ngang naganap ang Kabanatuan Bagyo Quake dahil sa paggalaw ng 1,200 kilometrong bitak ng lupang ito. Araw po talaga yung karoon nagsusuruwayan ang lupa. Kaya po may mga nagbabaragsakan, nagkukulaps na mga building or gusali o kabahayan. At ang isang lindol kamakailan lang na naganap sa Davao de Oro na magnitude 6 ay galing umano sa Philippine Fault. Gayon din na nakakonektado sa Philippine Fault ang lindol din kamakailan sa Masbate dahil gumalaw ang parte ng Philippine Fault sa karagatan ng Masbate at Sibuyan at nasagi nito ang Masbate at Uson Fault. Kaya po pati ang Camarines Sur naka-experience yan ng mga at least 3-point intensity kan linog. Mas makusog po sa parte kan, Masbate. Kaya nga may mga nag-crack na daga. Medyo naapektaran ang supply kan kuryente duman. Naluay-luay na restore sa mga panahon na ini. And naghandal ang mga tao duman. Pero ang pasasalamat sa mahal na Diyos, tamayo man pong nalugadan sa gadan, kan maka-experience ng linog ang party kan Masbate. Ano kinakatakutan man na West Valley Fault. Itong West Valley Fault o Marikina Valley Fault ang isa sa pinakatatakutan ngayon dahil kada 400 years nagigising at namiminsala ito sa posibleng pumatay agad ng 35,000 to 50,000 katao. Naku, Diyos ko, wag naman po sana. Mahigit 365 years na makaraan ang pinakahuling paggising nito, kaya naman anumang araw magigising at muling maminsala ito. Nagmula sa Dona Remedios sa Trinidad, Bulacan ito hanggang sa Canlubang sa Laguna. Pero alalahaning may sanga-sanga pa itong 100 kilometrong bitak ng lupa. Mula Bulacan, tatakbo ito sa Quezon City, Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa, Carmona, Cavite, Binyan, Santa Rosa at Calamba, Laguna at Tagaytay, Cavite. Ang isang babala ng PHIVOLCS, mag-ingat din dito ang Ilocos Region. Kumonsulta na lang kayo sa PhilVolks kung paano magka-ugnay ang lindol sa Ilocos Region at West Valley Fault. Kaya dapat ready po kita sa posibleng magnitude 7.8 na linog. Pero, anak ng tokwa naman, sapat ba ang yung drop, cover, and hold? Itong mga, pero nakatabang man po yung mga quick drill na ginigibo kan Bureau of Fire Protection, LGU, sa mga tao, sa mga eskwelahan. At least siguro kitang kadikit na karamang, kundi dapat pagkatapos ano ang gigibo. Para always ready tayo. Sana ipadagos kan sa tuyang gobyerno ang mga quick drill training na ini. Dako lang tabang po ini. And then before 11 o'clock in the morning, pwede man naman kitang commercial?
Pwede patugtugano pa di si Sunatang Patuto Danta ang titulo. Magapod lang sa 0981-674-2530. Ang makasimbag sa tamang titulo kan sa moyang patuod ni Paring Cha, makakaresibin in 100 pesos load. Hali sa Samuya. Sponsor asin Samuyang istasyon. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ginalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulan na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalamuyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masamang pagunlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagunan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulat na lang tayo magkantahan. Bueno, si gustong magsimbag asin gustong maka-receive ng premyo 100 pesos po, pwedeng cash, pwedeng load. Mag-call sa 0981-674-2530. Balik kita sa tuwa pong programa. Oy, ngunya nagpapaoran-oran,
Padre di pamilya sa panganiban baga kung marumduman nindo sa katanduanis gadan ka na matuklaw po kang kubra. Pero ini sa makamandag na halas. Ang mga halas ngunyan sige man ang ruluwasan tagaro inaabot man tubig ba sa kalinilipot. Kaya minsan naglalaog sa mga harong-harong na lubos. Kaya maglikay po, i-maintain ang kalinigan, palibot. Laog, luwas kan sa tuya pong mga harong. Apira po kayan, maglikay man kita, ang mga dog bite cases sa Bicol, nagtataas man. Lalo na itong kagat kan rungaw na ido, nakakagadan, delikadong maray po. Saka sa mga motorista, likay kita sa mga nakalukong ido sa tao kan tinampo, lalo na kung 10 oras na banggi. Well, mga tugang, loy-loy naman akong mapaaram sa lawag kang programa. Sa lalo technical, si paring Chabi na obra. Yaon man si Chief Engineer Abilindon Toralio. Sa opisina si Ma'am Kay Ligasyon. Ang sa mong magayong-gayo na apat. Yaon man si JB, John Verde Flor, ang sa moyang news content writer. At the same time, 12 to 1 sa Induman Tabayanan ng pagbabareta alas 12. Siya ang sa tong news anchor kayan. Yaon man sa information si Tony Matic Saison. Yaon man sa transmitter Joanna Divilla. Ang sa tong information officer duman si Rodel Cesar. Ini po si Joe William. Salamat. Kan sa Edo Bagantabay, standby po sa masunod na programa. Nagmamahal, pangarip, wagas sa tunay. Kay tagal din ikinubli sa puso ko ang damdamin para sa'yo. Bahala na kahit sa'kin manggaling nagtatalo-talo isip at puso, baka magalit kay layuan mo ako. Bahala na giliw, basta ngayon